Welcome back to my vlog! Ayan! Kung naligaw ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe. Press the bell for notification para updated ka sa aking mga vlog. Don't forget to like, share, and comment pod mo ay para di yan mapanis yung mga laway nyo dyan. Tayo ngayon ng spaghetti. Siyempre, spaghetti pataas, ng pataas. Hindi yung spaghetti na spaghetti pataas, pababa, my love ha. Iba naman yung spaghetti na kainid, my love. Ang sasabihin ko ha, iba naman tayo ng version ng pagluluto ng pagkain, no? Version ko to, version mo yan. My love, yung spaghetti talaga, my love, is very, very familiar yan, my love. Familiar yan natin mga Filipino. Naalala ko tuloy, my love, nung sa Pilipinas pa ako, kapag nung maghanda kami ng spaghetti, kapag may birthday, dito mo pala, my love, walang okasyon, my love, no? Magluto ka ng anytime na spaghetti mo. So, yun na, my love, yung kalahat natin is sing hot ko na. Okay, so gisahan na to yung ating lamas sa kinabuhi. Siyempre, my love, hindi yan magisa yung lamas mo sa kinabuhi kapag walang virgin. Oh, well. Sana virgin pa. Ay, asan mo yung virgin oil natin dito? Siyempre, yan na nga. Sana virgin pa. Oh, diba? Ganun. Dapat, my love, kapag magluluto ka, my love, lagyan mo ng kabuhay-buhay, my love. Lagyan mo ng pag ganun ka, my love, para yung niluto mo is sing-sarap. Sing-sarap ko. Ang lamas ko, my love, garlic at saka onions. Ayan lang, simple lang to, my love. So, ilunod natin yung garlic. Kaya, diba? At isabay-sabay na natin yung onion. Para dali maluto, my love. Sabay-sabay na lahat, my love, ha? Halukayin mo na. Halukayin mo na. Pabukala na ko niyong tubig para sa ato ng spaghetti. Ayan. Ang isagol na to sa spaghetti, my love, nasa inyo man yan, di ba? Nasa inyo na yan kung anong isagol nyo sa spaghetti. Pero sa akin, wala akong iba isagol, my love, kundi ito lang ang isagol ko. Yan. Hipon. Ayan. Alam mo, shrimp. Shrimp. Di ba? Ayan. Yung katawan ko parang hipon. Yung mukha ko parang tao. Isagol ko, my love. Wala nang iba. Wala nang iba isagol, kundi ito lang, my love. So, yun na nga. So, nasa inyo yan kung anong ilagay nyo sa spaghetti nyo. Kahit anong kabayo o kambing, bahala kayo. Kayo ang kakain, diba? So, ang sabi ko sa inyo, iya mataog luto. So, yun na nga. Ayan siya, my love. Hindi nyo masyadong makita yung my love. So, yung lamas natin sa kinabuhi. Ayan. Ilagay natin yung wala kasi akong kamatis, my love. Ilagay natin ito yung diced tomatoes. So, ito yung kamatis na isagol na ko.
Ayun. Halo kayo, di halo kayo manang tulad. Ganun. Diba? So, ayan na po, my love. Pwede na natin ilagay yung hipon. Ayan, yung ating shrimp. Shrimp. Ilagay din natin yung shrimp, my love, ha? Yung shrimp. There you go. Ayan. Ilunod ko na lahat, my love. Oy. So, yung tubig naman natin dito, yung tubig. Ayan. It's so tubig kasi eh. Yung tubig natin is, ano siya, nilagyan ko ng oil, my love, para madulas-dulas siya, my love. Para hindi siya pilit yung ating pasta. So, ayan na nga. So, antayin natin to maluto. Ay. Antayin natin to maluto ang ating hepon. Hepon. Lalaki pala to, my love. No, ngayon ko lang nalalaman, my love, na yung palang hipon, my love, is lalaki pala, no? Hipon. Ayan, hipon. Kapag babae, shipon. Day. May shipon ka na. So, yun na nga. So, ito, hipon ito, my love, no? So, hipon, antayin natin maluto si hipon. Bago natin ilunod si shipon. Hindi, wala pala tayong shipon dito, no? So, antayin natin maluto si hipon. Ayan. Takpan natin si hipon. So, my love. Ayan. So, yung ano natin, yung ano nga, di ba yung ito? Nagbukal-bukal na siya, my love. So, yung hipon natin is, ano na siya, luto na siya. Ilagay natin to yung ating, ayan, ang ating Italian herbs. So, ito po siya na, at ating pasta sauce, my love. Pasta. Ilagay natin si pasta sauce. Yung sabi nila, pasta, ikaw na ang bahala. O, diba? Ganun. So, ilagay natin si pasta sauce. O, yan. Ayun, ganun lang yan, my love, diba? Itak-tak mo. Itak-tak mo. Itak-tak mo. Ayan. Ganun lang. Natin ng tomato, my loves. Tomato paste para hindi siya masyadong luspad, my love, no? Ayan, konting tomato paste lang. Ayan. Para hindi siya magluspad. Kasi luspad man ito ang sauce. Ito ang sauce. Luspad ito ang sauce. Ayan. Ayan. Luto na po yung spaghetti natin. At kainan na.